Honestly, you don't need to like. I'm just joking earlier. Come on. And come here. What? Hello guys, good morning. Hello Francine, good morning. Nang wasak naman sa'yo is Francine guys eh. Ang wasak, ipanghawas ang bulingon. We are waiting for her papa. Yeah. Hintay namin ang papa niya, hindi pa nakauwi-uwi to. Pero mamaya pa siguro yun mga lunch, pagka late siya makauwi ngayon. So, it's ano kay ngayon guys, it's anong araw ba ngayon? I think yun na, hindi ko na alam pag timbahay ka, taong bahay ka, di mo na malaman yung pizza at saka mga araw-araw. Gulo ng buhok ko, kagagising ko lang talaga, wag niyong pansinin yung buhok ko. Ano ngayon? Wednesday ngayon, at saka summer vacation na dito sa mga bata guys, kaya walang pasok, kaya nandito holiday, walang pasok sina Ella at saka sina Vanessa, tulog pa sila. So today ang ganap natin, I think nasa bahay lang tayo. So I'm not so sure kung tingnan natin kung anong plano ni Mr. Maya. Siguro matutulog yun kasi late na kami natulog kagabi at around 2 AM na. Tapos si Bana, si Mr. Maaga din siyang umalis. Tapos uwi yun maya-maya. So for sure matutulog yun. So let's see kung anong magaganap later. Siguro mag-ano lang kami, grocery konti. So ayun na guys. See you later. Tingnan yun to si Francine guys. Oh. What's that? What's that? Nanguha, nag-brush. Mag-makeup na ka, be? What's that? Wala. Makeup na ka? Give me? Give to mama? What's your hair, oh? Ang buhok, oh? Ang ginoo ko. Makeup na ka, dra? Sige na, be? Kabalo ba ka mong gamit, anak, be? Kabalo ka? How to use it? Ayun na. Okay, kaginoo ko ng makeup naman yung bataan, eh. Dayon, tara mo na ron. Makeup na kabi. Makeup naman eh. Makeup na kabi. Ang ginoo ko mang makeup na ko ma. Bigger na ka, bigger na. Dalaga naman eh. Dalaga na ikaw. Buang ang nabatasin. May package ako guys, galing Sarah. Siya nang nag-receive. Ulo gada. Amin, naog na naog. Ding. Ting. Ting. Ta. Hello guys. Good afternoon. Tanghali na dito guys. At saka, ang init sa labas. Grabe. I think it's 34 degree or 35 degree sa labas. At saka nakaganito. Nakaano ako, di ba kusina lang tayo, magluluto lang tayo di guys. Nakalito ako kasi ang init taga sa labas at saka di ba summertime lang kasi na summertime mo lang to masusuot tong mga ganito. So sinuot ko na. Tagal na nito. Philippines pa to. So guys, ito pala guys. May sikreto akong malupit. Hindi, may sikreto akong gulay para mapakain nyo ng gulay yung mga anak nyo. Actually, it's a recipe to ng mama ko. Ganito yung pinapakain niya sa amin noon. At pag mayroon, kasi yung mama ko nagjujuicer yan siya guys. Nag-uminom ng carrots. Tsaka ang mura lang ng kilo ng carrots sa Pinas. So, here guys, hindi ko pa siya natapos pero ipapakita ko sa inyo. Yan siya guys. Carrots yan siya. Lalagyan ko siya ng 2 eggs. Lalagyan ko siya ng konting flour. At saka, lalagyan ko siya ng
bell pepper, yung malaking atsal. So, ayun. Lulutuin ko siya, guys. Para siyang magiging, ano siya, guys, para siyang magiging bula-bula ba? Pero flat. Yung para siyang burger patty. Pero carrots yung ano. Lalagyan ko sana siya ng, pwede mo din siyang lagyan ng ibang, ng meat, konting meat. Pero yung sa akin kasi, wala akong meat, wala akong minced meat, tsaka, so ayun yan. Pwede lang, yun lang talaga para pure veggie talaga yung makain ng mga kids. So, ayun, lalagyan ko lang yan siya ng, yun nga, magugutad. Yun nga, magsaslice ako ng paprika at saka lalagyan ko siya ng konting, lalagyan ko siya ng garlic, paprika, bell pepper, lagyan ko na siya ng onion, so lalagay ko na siya, ready ko na siya, tapos konting flour para lang siya mag-stick together, then 2 egg, yun yung ilalagay ko para para makakain din si Francine, natutulog si Francine together with her papa dun sa kuwan. Ang init talaga, super duper ang init, OMG, ang init talaga sa lahat, ang init talaga sa labas, so hindi kami lalabas siguro kasi, ayun ba yun, ngayon nata yung 39 degrees, hindi ko sure, hindi ko na-check ng weather kanina, pero yesterday it says na 35 to 39 degrees, so ang init talaga. So, I show you my attire para diba, attire natin, may pa-attire tayo. Dito yan siya. Isa to sa mga paborito kong damit from Philippines. Philippines pa to siya, guys. I think I bought this only for 250. At nasuot ko na siya, finally, nasuot ko na siya ulit. Kasi kanina, naghanap ako ng damit kasi mag-haul ako, guys. Abangan nyo yung Zara haul ko. Mag-haul ako ng Zara haul. Naka-summer sale siya. Ang murang-mura. Ang ganda siyang pang pasalubong. Panglagay mo sa box. Balikbayan box. Or pang, you know, ang mura talaga ng mga pag nag-sale talaga ang Zara, ang mura. So, ayun guys. Balikan ko kayo mamaya. Lulutuin ko muna to. Papakita ko sa inyo ang finished product. So, ayun. So guys, natapos ko na siyang i-mix. At lulutuin ko na siya. Ganito na siyang mangyayari, guys. So, wait. Ganito na ang mangyayari niya. Ayan. Wait. Kita ko sa inyo. Lulutuin na natin siya. Fry ko na. At saka I show you one sample. Okay? So, ayan na siya, guys. Nilagyan ko lang, nagpapainit lang ako doon ng pan. Nilagyan ko siya ng flour, ng paprika, half lang ng paprika yung ginamit ko kasi yung ang laki ng paprika, ang bell pepper namin. At saka onion, at saka naglagay ako ng mga pepper, salt, nilagyan ko. At saka 2 eggs. So, ayan na siya. So, ang next na gagawin mo, wait, saan ko kayo ilagay? Balik ko kayo doon. Wala kasi akong ano eh. Or, kunin natin yung lagayan ng bigas. Okay. So, ganito siya, guys. Mainit na kaya to. Test natin. Try natin isa. Isa muna. Uy, ang init dito eh. Yan. Ganyanin mo siya, guys. Tapos ipa-flat mo. Tapos hinaan ko. Hinaan ko yung siga. Hinaan ko yung apoy. Para paano siya, hindi siya mapagod. Hindi siya mag-burn. Hindi siya maano. Ano bang Tagalog ng pagod? Pagod din ba, guys? So, diba? Ayan. Ipa-fry mo lang siya. Ganyan. Kalat mo siya dyan. Kita nyo, diba? Lagyan mo siya. Ayan. Ayan, yummy nito. Pasensya, inandar ko yung ano ha. Kasi ang ano. Ayan. Ayan siya. Mas maganda sana guys kung ano. Mas maganda sana kung yung ano mo, yung ano ba to? Yung sibuyas at saka yung bell pepper mo, mince talaga siya para hindi siya maano ng mga kids. Pero
ano na kasi ako hindi ko tinamad akong mag-mince talaga kasi ang init talaga dito sa kusina. So, ayun na guys. Pakita ko sa inyo ang finished product ha. Wait, tapusin ko lang to. And the good thing is, ang dali lang niya tumaluto. Yun na siya. Natin. Tapos, ato na yung hiwi. Tapos, balihon sa lang ito siya, guys. Anuin ko muna, i-flip. Pwede nyo din siyang pwede nyo din siyang lagyan ng meat, yung minced meat na beef, or yung pork, depende sa inyo kung anong gusto nyo. Pero ito, pang madali lang din siyang lutuin ba. So, let's see. Ang dapat yung, yung apoy mo is very low para maluto. Luto naman talaga, luto naman yung carrots. Pero pag may minced meat kang pag may minced meat ka na nilagay, much better na hinaan mo yung apoy para maluto talaga yung bula-bula na flat. Ebidensya, wala na akong gas. Jesus. So, ayun guys ha. Ang nilagay ko, onion, garlic, konti lang garlic kasi ayoko ng madaming garlic sa mga ganyan. Paprika or bell pepper, kahit tapos yung carrots, mo lang siya, ganito ba? Ang tawag yan guys, banggod. Ano yan sa Tagalog? Mo lang siya para mag-mince siya. Tapos, konting flour just to thicken guys para get together sila, tsaka 2 egg. Kasi yung carrots kasi nagjujuice siya guys, meron siyang mga watery. Depende sa iyo, ang iba kinukunan ng juice, pero sa akin mas better siguro para hindi mawala yung nutrients siguro, no? So, i-clopin ko lang again. Try natin na ipa-taste kung Frank kung magugustuhan niya. Kasi guys, first time ko to siyang gawin dito sa Philippines. Lagi akong kumakain ito kasi hindi ako mahilig sa carrots kasi ayokong kumain. Pero yung mama ko gumagawa siya ng paraan para kami lahat nakakain ng carrots. So, yan yung ginagawa niya. Pero I'm not guys nutritionist, or I'm not an healthy expert. Pero kung this way nakakain kami, kung hindi man yan siya healthy, huwag nyo na lang itong huwag nyo na lang akong pansinin. So, really quick and easy na pagluluto para mapakain nyo yung anak nyo. So, ano sa tingin nyo guys? Kakain ba kayo ng ganito? Or ano sa tingin nyo? Pasado ba to? Pwede na ba akong pumasok sa nito? Panlasang Pinoy? Pwede na ba akong mag-cooking channel nito? So, malapit na siyang maluto. I think may luto na nito. Wait lang ha. So, pag maluto na siya, pag may isa maluto guys, papakita ko sa inyo. Okay? Diba? Para tayong cooking channel na talaga nito. Ito na ata. Wala akong paper towel. So, paano ba ito ay Wait. Tapos broccoli din daw guys, pwede mo siyang gawing bola-bola, mo daw siya, pero hindi ko alam yung recipe I will try kung paano. Init pala. Wala akong paper towel, pero usually pag pina-fry mo siya, patagin mo siya sa paper towel para kasi na-absorb ng yung carrots or whatever, basta called for this. Ano ba ipapangalan ko nito
na recipe ito ng mama ko. Hi to my mom sa Pilipinas na nanonood. Mamay Rose, hello. So, try natin. It tastes kung nagaya ba natin. See guys, kasi pag hindi pa pala siya luto, hindi pa pala siya luto, see? Kasi pag maano yung apoy mo, pag mataas, yung sa ilalim hindi siya naluluto at napapagod, nagbo-burn yung sa labas. So, tikman natin. Luto na to, carrots na. Ano lang naman ko eh. Inilo kong yung apoy. Harap, mama ko talaga po. Recipe talaga to ng mama ko. Ako ata nagmana ng mama ko. So, yung salt na nilagay ko at yung pepper, tansya-tansya lang guys. Depende sa gaano karami yung carrots mo. Kasi maliit, konti lang yung carrots ko. Kaya half lang din ng bell pepper ang nilagay ko. Harap. Kakainin talaga to ng mga kids. Balik ko siya kasi hindi pa siya masyadong burn. Gusto ko yung brown na. Excited ako ipatikim to ni Frank kasi hindi masyadong kumakain yan si Frank ng gulay eh. Inaano ko talaga yan siya, pinupush na kumain ng gulay kasi hindi siya magulay guys. Kaya kaninang umaga naggawa ko ng tea sa kanya kasi sabi niya gawin ko siya ng coffee pro tea yung ginawa ko kasi you know Frank, coffee addict siya. Lagi kong na-mention sa vlog ko na yung milk at coffee life niya yung dalawa. So let's see kung kakain siya nito. So kung magugustuhan ba niya. Pinapaano ko talaga siya guys, yung pinapa-brown kasi gusto ko yung brown na konti siya. Pero hindi yung sunog. Pinapa-brown ko talaga siya para masarap. Sunog pala ang Tagalog ng pagod. ng mapagod. Sunog para hindi siya masunog. Brown yung gusto ko pero hindi siya sunog. Yung perfect lang talaga sa yung may paka-crunchy a bit yung sa labas niya. So ayun. So, ayun na guys. Tapusin ko lang itong lutuin and I will show you later kung kakain si Frank, okay? Which is good. Paningot na kung kaayo. So, gusto ko lang umalis ito sa kusina kasi pag afternoon guys, ang init andito banda. So, I'll show you the finish now. Ayun, ganito ang gusto ko yun guys. Kung nakikita nyo, ganito yung gusto ko. Yung brown na talaga siya. Yan. Yan yung gusto ko, yung brown na talaga siya. And I think brown na talaga yan siya. Uy, may isa na hindi ko na naman na ano. So, sarap niya super. Try nyo guys, kung bet nyo, kung hindi, huwag nyo na lang pansinin. May ma-vlog lang. Para may ma-vlog lang tayo guys. Sharing you ang sikretong malupit ng aking mama. Kung paano kami napapakain niya ng gulay. Yan. Up talaga niya. Parang siyang meat. Basta, I suggest guys na i-mince mo talaga yung paprika at saka onion para hindi mahalata ng bata. Gusto to. Init. Sarap niya. Sayang ang konti lang. Kasi, konti lang yung carrots ko eh. Plano ko na talaga ito siyang gawin kasi gusto kong si Francine ba, finger food niya, yung hindi na ako ng ginawa ko nga, grabe, ang init lang talaga guys. So, OMG, tapusin ko na to siya. At saka, punta muna ako sa sala. Oh my god, ang init dito. Hi guys! So, Francine is awake. So, pwede na tayong mag-party. Kami ba nasa? Yung stepdaughter ko,
Try ko sa kanya to. You're gonna try it and you will tell me if you like it or not, okay? Okay. So wait. I'll try natin. Wait, Francine, it's still hot. You cannot have it yet. So try that. Hot, huh? On? Yummy. Yummy? Oh, lekker daw, lekker. So we eat that soon. We're still waiting for the other batch to burn. We eat in the living room. So Si Ella, you wanna test also? No, You wanna try? I don't want. Yeah, she already know what it tastes like. Now, recipe from Mami Rose like. Yeah. Nahiya si Ella. And Francine, here's Francine. Here. Friends, wake up. Yeah, he's gonna taste too. Here. And? Yum. She wants more. Gusto niya. Oh, di ba? Napakain mo ng gulay yung mga bata. Oh, di ba? Uy, napagod na. Nasunog. Can you get Francine for quick? One of you? Okay, Vanessa. I finished this one first. Come here. So here's Frank. The last one who's gonna taste the Mami Rose recipe. Tawagin ko na itong Mami Rose recipe because this is not officially a recipe. I don't know if it's Mami Rose recipe. She told me, she taught us on this. Okay. So this one. He's afraid that he will have an allergy because may allergy siya sa carrots, guys. At saka, honestly, you don't need to like. I'm just joking earlier. Kasi sabi ko. And? Oh, it's good. Yummy? Yeah. But But what? it's only carrots. Yeah, but if you can also mix mince meat on that, But what you did only carrots. yeah, just carrots. You would really not believe it's carrots. Yeah, you wouldn't, no? Wouldn't really know if you don't tell me. Yeah. I think it's egg or something like that. Yeah, you have to mix 1 egg or 2 eggs, so it will stick together. So you want? Yummy. It's yummy? Yeah. Yay! Very nice. Yeah? Okay, let's eat. Kakain muna kami, guys, ha? I think I will end the video na lang, eh. So, guys, I will probably end the video or I'm not sure. Let's see. Kakain na si Francina. You hungry? Hungry? Nagutom